Wow. Pagi. Sino ba yan? Sa Toto. Ha? Ha? Derek. Jabe. Hindi ka Bulacan? Ay, hindi. Ay, ano ba? What a views. So, eto babe, adventure bike ng Kawasaki. The Versys. Yep. Oh, akala ko walang adventure bike ang Kawasaki. Akala ko ito lang, this awesome GS, baby GS, G310. Gamit pa rin namin siya. Bigla ka na buhayan, my loves ha. Time check mga katoto. It's super early. Early pa ba? Naalala ko kasi noon, dito ako nag-umpisa noon, noong unang pumunta ako sa graffiti. Oh. Kaya Okay. gusto ko, ikaw din. The super comfy adventure bike. Again, panay daan ni Jmac sa lubak. Parang wala lang talaga. Yeah, shout out MMDA, no? Bakit ang linis ng kalsada nyo, walang lubak? So cool this bike. Yeah, so first time na makakapunta ni Miss Jmac sa Navotas. Yeah. The place of all places. So may pinakita akong helmet kay Mrs. Jmac na isang araw lang. Nakatambay kami dun sa Graffiti West Avenue. Nagustuhan niya, gawa ng Maganda yung color combination kasi. pink purple daw. Eh may siya sa ganung shit. Kaya unboxing video to. Unboxing and motovlog. Mag-unboxing siya while motovlogging. For the view. Napag-ride ka na ba dito? Dito. Pwede mo na maalala. Di ba na nagpunta tayo ng nun? Ay hindi, ride motor, hindi. Parang lagi tayong naka-car lang pag nagpupunta tayo dito. It's my first time. Daming first time ngayon mga Kaya tamang-tama. Ito na yung una't huli niyang pagtugtog sa graffiti rito. Kasi kung di nyo nalalaman, lilipat na sila. Or hindi sila lilipat, magdadagdag sila ng branch sa West Avenue. Wow, congrats Team Graphitee. First time din palang gagawa ni Miss Jmac ang graffiti ng video. Kaya kami Sunday nagpunta rito mga katsoto. Alam nyo naman, traffic dito. Sobrang traffic dito kapon. Nagpunta ako rito. Talaga? Yung mga katoto this week, laging Team Graphitee si Jmac. Yeah. Basta, yung buong week na to. Background history lang mga katoto. Sabihin ko lang sa inyo, history ko sa graffiti. Sila Graphitee ang isa sa mga unang nag-sponsor sa akin. Nag-uumpisa pa lang ako nun. Maliit pa lang din sila nun. They took a chance sa akin. Then yun. Really? Or you took a chance on them? We both took chances on each other. Gimas. Parang pelikulang Bea John Lloyd yan. Papuin ba siya? Hashtag, ibalik niyo yung dalawa na yun, no? Yun yung may kwentang love story. Yan, tignan nyo naman ngayon. Solid pa rin sila. Team Graphitee, ex-Jmac Motovlog. It's all about loyalty lang naman kasi. Loyalty, friendship, family. Saan na tayo? Kalawakan pa lang to. Pag kumana ka rito, Malabon, Legend of Sex. Linggo, bakit ganito? Akala ko ba walang traffic pag Sunday? So, yun ang background history ko ng graffiti. Yan yung beach ng Navotas. Oh. Sa mga taga Navotas, shoutout sa inyo, no? So, papuntang Divisoria ba to? Ewan ko saan pagdiniretso to. Siguro. Hindi ko kabisado kasi dito. Oh, okay. Tas kanan dito. Tapos, ano mangyayari? Malapit na tayo. Yeah. Like, 1 minute. O, bilang ka, dali. So, ito ang Navotas, babe. Dito, picture ako ito rito. Babe, they're still closed. Baba ka muna. O, patay mo muna ito. Sige mga katsow-tsow, balik daw kami mamaya kasi close pa. Mga katutwag, doon namin sa Team Graphitee. And, look. Ano yan, eh? Kapote. Are you feeling sexy? Hindi ako pang kasya sa akin. Wow. Boss, Hey! hindi kami sanay ng ganito kaaga. Hello. So ito mga katoto, ang bagong ano ng... Oh, so Evo ang nitro. Yun yung gatanong ko. Pamilagyan. O pinasukat lang. Pinasukat lang.
Ano to eh? Rain jacket to. Yeah. So kung nagpunta kayo ng EV mga katsaw-tsaw, nakita nyo, hinagis-hagis namin to or pinaraffle. Ah, talaga? Pinaraffle. Tapos ano ganito. Ito. So nga lang, ayaw ko dito. Ayan o. Yung may kay Francis. Itong araw. Magandaan dito. Oh, may chest. Ikaw gusto. Ito kasing jacket na to mga katoto, pang rain din to. Meron silang ano sa loob o. Ayan o. Pero, Pwede mo daw tanggalin. pwede mo siyang tanggalin. Siyempre, ba't ka magsusuot na kung tag-init? Mukha kang sira ulo nun. Coolio. Tanggalin. May bitones. Yun. Ah, Eh, ayan siya. So, press ko na ulit siya. may kasama ka na yan Ano ba to? Review mo ng helmet? Anong jacket o review ko ng helmet? Talino si Jack Chick. Ay si G. Binigyan ako na ito Ay sa G Pinareview mo agad tong jacket Yun. O di press ko na siya. Hindi ko protektado na yung boobs ko rito. Ayan. Nitro! Wow. Ang Team Graphitee. Ooh, Arpa. May bang ganda Boss Jason, nanonood ka? Ay, may bago? Oo, yung review. Ay, Nitro nila. Oh, ito. Ayan pa. May mga ibang designs pa pala yung Nitro nila. Sabi kay Jim. Ito. Pang-trap. Ito red. Too much red. Yeah. May jersey rin palang Evo. Ito ba nito? I said it. So red. Sige. Yan na ba yan? Laki Kasi wala na. Oo nga, sabi niya ni Boss Jake. Ayan na. Okay. Hindi ko makita Yan na mga katsaw-tsaw na. Ga-unboxing na si Miss Jmac ng Evo. Siyempre, jersey. Ewan kung available na. Basta yun, PM lang. Siya ang sasagot. For the views. Yeah. Ayan. Ganda to mga kato. Pag bumili kayo nito mga katoto, may dalawang lens na kasama yan. Smoke lens. Atong clear lens. Yung nakakabit dyan ngayon is Separate. sold separately. Bam! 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 Evo. Man. Ganda. Ganda ng kulay. O, diba? Ang ganda. Tagalin mo yan, ano? Wait! Kasi, purple pink na tapos blue. Ang ganda. Super nice ang color. Pakita mo yung shoes mo. Ah? Pakita mo yung shoes mo. Ay, look at my shoes. Yeah. Diba? Wow. Kaya yun pala ang sinuot niya. O, diba? Super meant to be. Ano kaya yun? Parang kami ni Jmac. Totoo yun. Wait, paano ba itong ganito? Para makita niyo yung... Puro ka unboxing ngayon I know, right? Ayan o. Yan pa. Ayan. Diba? Ang ganda. Ayan yung sold separately na lens. Magkano to? It's like 600? 600 tong lens na to. Ano siya? Rainbow color siya. Mm-hmm. Especially for Miss Jmac. Oo. Kaya magkakastak na pa. Suot mo. Ay, ano nga pala? Sold out na to eh. Sorry. Yun na yung Pero, pag nagkaroon ng stock, Kulitin nyo sila, kulitin nyo sila Graphitee. Tanong nyo kung kailan sila magkakaroon ulit ng ganyan. suot natin. Oh, diba? Oh my God. Buti pa sa kanya may cash ang help. And then, wait, baba natin. My
goodness. Oh, yan. O, diba? Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? With matching shoes. Purple pink. She loves that shit. O, diba? Komportable? Ito. Bili na kayo. I mean, pag naka-stop. Side nga ulit. Side view. Yan. Ano siya? Double lens shit. Ito. Nasanay sa ARPA. Double... What is that? Double, yun. Dual visor. Dual- Oo. Siyempre, di mo tatanggalin yung mga toto. Pang design yan, Evo talaga. Dual visor. Oh. Oh, ha? Oh, ha? Pass. Yan. Yan. Weh? Lay mo. Yan. Oh. Ah, diba? Diba? Ang ganda. Tapos, ano sabi mo yung loob niya? Iba na yung liner niyan. Iba na. Nga pala, iba na liner niyan. Iba na yung liner niya. Tagalin mo yan. Jmac will explain. Yes, I will explain. Ito mga katoto kung nakabili kayo ng Evo nun, makapansin nyo, ang lining ganyan, nakita nyo isang buo. Yung sa neck, puro mabit. Yan, ano, yan. Tingnan mo buo, di ba? Yung sa bago ngayon, na siya. Oh, nakita nyo yung difference? Ito yung ano? Chin skirt. Yan. O yan, tignan nyo. Oh, may ano na. Oh, May naka-embroidery na Evo. kumpara dati, ganyan. Tapos ngayon, yan na. Ay, malambot siya. O yan. O, nakita nyo? O. Premium feel-ish quality na siya. Yeah, malambot. Hindi kagaya dito. Akala ko, nagpalit na sila ng gano'ng kasya na sa akin. Wala, hindi pa rin. Yeah? Ayan. Yeah. Kaya ako malalagyan ng senen. Hindi mo malalagyan? Lalagyan! Yung flash nga, hindi pwede lagay yun. Nilagyan ko. Oh, super nice oh. Ganda ng kulay niya. Hindi ano sa'yo? Tama lang. What? Yung fit. Oh, medyo, ang ano nga eh. It's not. Hindi maluwag yung dito niya. Pero, Hindi, I mean, which is maganda. Parang yung rock. Diba? Ay, mga katoto. May papakita kami sa inyo. Ito yung, nilolook forward ko talagang helmet ng Evo. Mahapyaw lang Siyempre, hindi pwede pakita lahat. Kasi, hindi pa siya final. Well, final na siya, pero hindi pa siya final. If that makes any sense. What? Nakikita niya mga katoto, hindi sticker yan Hindi sticker yan. Built-in sa helmet yan. Yeah. Ayan Oh my God. Oh, ha? Pero hanggang doon lang. Surprise yan. Oh, Emma ka G. Bago yan. Gusto makita ulit? Sana. Hindi na ako nakapagpaalam kay Kay Boss Michael? Oo. Busy na yan, busy na. Nakaupo na eh. Yan na yung mga rider. Boss, okay lang ba ma-picture ako kay Mrs. James lang? Oo ba? Yan. Hindi, iti-teaser lang natin sa page. Pwede ba yun? Iti-teaser ko sa page? Kita ba? Bakit di ako nakatingin? Uy, ulit. Thank you. Ingat Kita tayo sa Biyernes. Yes naman. Check, kita tayo sa Biyernes Boss, thank you. Oo. Ernest, wala na tayo usapan natin. Madam, dalas-dalasan mo yung punta rito. Di ba aling ikaw na lang? Boss, chat ka sa GC pag ano. Bye na. Ingat. Ayan, pauwi na kami na. So, again, thank you, Evo and Team Graphitee sa sa amin. Salamat sa kape. Sa pamakbo nyo. Gagawin ko po. So mga katoto, tapusin mo na yung vlog mo. Until the next more vlog sa Evo and Team Graphitee. Babush! Saan mong nalalaglag? Ay, po!